sa ating fourth session sa ating Easy Painting by Ate Esang. So for today, we're going to have our fourth session and ang ating pong subject or ang ating pong ipipinta naman ay isang obra na wherein ang scenery po ay tabing dagat or daytime naman po ng isang beach. So alam ko po na all of us are much sabik na po na makabalik sa beach. So, para po at least kahit man lang sa pinta, so tayo po ay makagawa ng isang obra ng isang beach. Because, you know po, yung pong mga obra ng mga tabing dagat ay paborito din pong subject ng mga pintor. So, today, I have the daytime beach scenery. Now, mostly po pagka po beach or sa tabing dagat, yan po ay ang mga color pag-araw is mas marami po ang blue, light blue or dark blue. So, I have here my board, my tela, my water, and my 5 acrylic paints for us to start our painting session for today. Okay? So, I have already the lines for my border and I'm going to start on our painting. So, we have 2 orientation po pag nagpipinta tayo. I have here, kapag po siya ay horizontal, ibig sabihin pahiga. So, ibig sabihin siya po ay, ang tawag po sa kanya ay landscape. At kapag naman po in a vertical position, ang kanya naman pong tawag ay portrait orientation. So, for today, I'm going to have a landscape orientation. And this one po is a daytime beach scenery po para po at least mas maging maganda po ang ating obra for today. Okay, so first I'm going to have the boundary muna po sa gitna kung saan po nandoon yung part na may sky tayo at doon naman po sa baba yung part naman po kung saan natin ilalagay yung ating dagat. So I put a line in the middle. So I'm going to use a fine brush po, siguro po ay hanggang dito. So medyo mababa ng konti. Here. So, this is the boundary para po sa atin sa taas lang ng ating sky and sa baba po yung sa ating karagatan. Okay? So, I have here the line na so that at least alam po natin kung saan natin nilalagay yung ating pong taas at yung pong sa ating sa baba. Okay. So, now, because we are creating our beach scenery in a daytime. So, siya po ay mostly maaraw. So, unahin muna natin yung dito sa part na to, going pataas. Then, nagre-reflect lang po yung color dun sa taas, going pababa. So, from here, papunta po dito sa paunahan. So, siya naman po ay sumusunod din kung ano po yung kulay natin dun sa taas. Now, kung mapapansin nyo po, sa reality, yung pong part na ito po ay light part, siguro light blue, going pataas, nagda-darken na po yung blue niya. So, reflection lang po ng taas, dun po sa baba, start po dito ng light blue, going dito papunta dito sa unahan, it will be a more or darker blue. So, gamitin po muna natin yung ating medium size brush para sa ating pagkukulay. So, first, I'm going to have the light blue. So, I have the white here, and the little blue. So, una muna po natin gagamitin po ay super light blue. Then, we're going to have a mixture going to a darker blue. So, para mas madali ko lang po makita yung alignment, ginanyan ko lang po yung aking board. So, here, I have the light blue. I am putting may mixture of a light blue. Ayan. Gawa po ulit tayo. So, this is the transition of the color if we're going to make naman our daytime beach scenery. So, I have here the light blue first. Soften lang po natin yung ating color. Ayan.
So, sabi ko nga po, sa kabilang part, parehas lang po ng color. So, ganun din pong color yung ilalagay ko dun sa ilalim. But at least I know where is the middle part of our painting. Kasi dun po natin naman ilalagay sa upper part yung pong mga mountains mamaya. So, here, siguro maybe hanggang dito lang po. Mas malaki pa rin po yung part yung ating sky mamaya. And here, so we have the light blue. Then, we're going to have a transition going to a bluer blue. So, I have a little blue here. I put the blue here on my first mixture. And then, I'm going to put naman mga hanggang dito po siguro. So, on our first to third session, napag-aralan po natin yung transition of color. It is very important na pag nag-overlap po ang dalawang kulay, dapat po ay gagawan po natin ng technique na hindi po sila masyadong obvious or hindi po bigla ang mga color. So, yun din po yung application po dito sa ating paggawa ng pinta ng ating daytime scenery. So, I have here the mas bluer po ng kaunti doon sa ating first mixture. Lagay ko lang din po sa kabila para at least papantay lang po siya doon sa taas. Ayan. So, nakita nyo, meron ulit po tayong pagkabigla ng color. So, I'll have my whiter blue para po siya po ang mag-overlap doon sa dalawang kulay. Para po, kung titingnan natin, hindi po siya halatang nag-overlap. So, parang siya po yung nagsasoften ng dalawang color na nag-overlap. Okay, so gawin din po natin dito sa baba. So, still, but on the middle part, if you can see po na siya ay mas lighter pa din. Okay. So, that's it. So, I have here now the second color. And then, going pataas po, medyo nagbo-bluer na po yung ating color. So, I'll add a little blue again here. Pero, syempre, wag din po masyado pang bigla. Siguro, then we can put now the blue. Dito na po. So, we are now on the process of doing a daytime beach scenery. Wherein makikita po natin may mga clouds, may mga mountains. Siguro po maglagay din po tayo ng mga ilang bangka para at least po mas maganda po yung dating ng ating pinta. Then I'm going to put again the blue here. Kumbaga po mas bluer dun po sa ating unang mixture. So painting it is very easy if you already know po the basic techniques at yun pong mga dapat tandaan, especially po sa paglalagay ng mga kulay. And sabi ko nga, it's always the transition po. But iba din naman po ang atake kapag gumagawa po tayo ng mga abstract. Kasi pag abstract naman, kumbaga nga kung ano po yung will ng isip, kung ano po yung gustong ilagay na kulay, so bato lang ng bato po sa board or sa canvas. So para lang po sila ay mag-soften uli yung mag-overlap, I just put the lighter color in the middle part po ng dalawa para at least po siya ay hindi halatang bigla at meron pong transition na maganda doon po sa ating dalawang kulay. Ayan. So, napansin niyo po ba yung effect nun? So, mas maganda po siyang tingnan. Siguro, lagyan natin ng mas lighter naman konti dito po sa pag-overlap dito para at least po ay mas maganda pa din ang dating. Ayan. Ayan po. Okay. So, that's it. So, we have now the three colors po
na kumbaga po ang transition nyo ay getting bluer as they are approaching po dun sa mga dalawang tabihan. Now, we're going to have naman, kumbaga, mas bluer pa po. So, siguro, this time po, itong part na to medyo nagda-darken na. Dito, mas super blue na lang po yung gawin natin kasi ito pong part na to, mas malaki po yung proportion compare po dito. So, I'll put the blue here and I'll add a little black. Kasi, normally, ito po yung realism kapag ka po tayo ay nasa beach. So, yung pinaka-upper part, medyo, sabi nga, doon na po yung dilim. Medyo madilim na po ng konti sa kataas. So, this is the common scenery and we are just maybe gawin po natin na medyo sa part na ito ay kaganyan ang style. So this is a darker blue. Ayan po. So sana nag-i-start na rin po kayo sa bahay ninyo. Kasi lalo po ngayon, tayo naman po ay stay at home. So ang sarap po ng pakiramdam na utay-utay, natututo po tayo na magpinta at sa kahulihan, nadidiscover po natin na meron din po pala tayong talent sa pagpinta. Then, I'll put siguro, hindi na po siya sobrang dark naman, pero it's more of the blue side po. So, ayan, in-overlap ko lang po dun sa aking medyo darker na blue. I'll put the blue here. Ayan. So, para lang po, sabi ko nga kanina, lagi pong transition of colors po. Ayan. Ayan. Then, siguro sa baba po ay ganun din po. Magiging blue na po siya. So, dito po yan. I opt to have the border po sa tabihan para po at least, kasi para mas mapansin po yung ating tinta dun po sa middle part. Kasi if I'm going to use the entire board, kumbaga po, hindi masyado pong lulutang yung kulay ng ating obra. So that is why I am always putting a border sa ating board na ginagamit. So, yan. So, ito pong part na to, tsaka itong part na to, as usual po, yung tinuro ko na dati. So, lalagyan lang din po natin ng kumbaga ay color na makakapagpa-soften po ng kanilang pinag-overlap noon pong dalawang color. So that it looks like it's more malambot and it's more maganda pong tingnan. So that's the technique. I just put the color po na mas malapit po dun sa sinundan and I put in the middle and it softened the color that it looks like hindi po siya masyadong nag-overlap. So that's it. So I have here now the background of our beach scenery. So, itong part na to po, ayusin ko lang po para at least mamaya mas maganda. So, it's more of a lighter white here. Siguro gananin po natin para mas kita natin. So, more of a whiter part. Tapos po, yung sunod na ay medyo mas maganda ng konti. Tapos po, yung sa kabila ganun din. Ina-align ko lang po siya. And then, mas whiter po ng kaunti. So, that's it. So, I have here the background for my painting on a beach, on a daytime beach scenery. So, ayan po siya. So, napapansin niyo po ba? So, tapos na halos yung ating background para po sa ating daytime beach scenery or tabing dagat. Okay? So, now, I'm going to put naman po
yung pong mga subject na matatagpuan sa gitna. Tapos po, lalagyan po natin siguro ng mga clouds. And then, magkakaroon po ng mga bangka. Then, dito po sa part na to, lalagyan po natin siya ng mga puno or maybe a coconut trees. Okay, so first, I'm going to have muna, siguro po ay yung pong atin munang clouds. So, marami po sa aking mga estudyante ay natuto po sila kung paano ang gumawa ng clouds. So, ang una po dyan is, kunin muna po natin yung, halimbawa po, ito ay cumulus clouds. So, parang siya ay cotton ang itsura. So, I have the pure white first. Maybe I would like to put my clouds here, na medyo nag-i-stroke po tayo ng ganyan. Yan. So, medyo parang pa-round pero tabi-tabi po yung color ng white. So, mostly po pagka mga parang cotton balls clouds, yung pinaka-tip po, yun po yung pinaka-maputi. Then, going pababa, siya po ay medyo kakaroon ulit po ng transition yung color. Yan. Na medyo lalapit po doon sa ating kababaan. Yan. So, here, I have one stroke for my clouds. And then, I have another clouds here. Maybe dito po natin ilalagay. So, yung ginawa ko lang pong movement dito para pong siya ay circular na tabi-tabi. Yan. So, maybe mas malabo ng konti dito sa tabi po. Dito, here. Medyo malabo lang po ng konti. Yan. Okay, so I have here some little clouds. Then, dun po sa pababa, yung, kumbaga po, transition po ulit. Maybe I'll put a little blue dun po sa ating white. And then, I'm going to overlap the color din po dun sa ating mixture kanina. So, white and yung kanina pong light blue. Lagay lang po natin yan. So, dito rin po. Here. Dito rin po. Okay. And then, yung mas bluer ng konti, dito na po sa kababaan. So, para po ay may overlapping ulit. So, kagaya po ng tinuro ko. So, isa-soften po natin yung part na kung saan nag-overlap po yung dalawa. So, here. So, kumbaga po, ang pinakamataas na part is magiging pinaka-white. Then, going pababa po, medyo nagkakaroon po ng mas madilim ng konti. Until po na makreate po natin yung more realistic po na ating clouds. So, here, I am just putting medyo bluer po dun po sa ilalim. Then, maybe I will soften po yung mga tabihan lang para at least po mas maganda po siyang tingnan. And then, yung sa part ng taas, kung napansin ninyo, bigla din po yung color. I'll put white again. So, isa-soften ko lang po yung taas din. Yung pinag-overlap ng dalawa. So, I use my thumb para at least po, hindi po, para po, mas maganda po yung pagka-overlap ng dalawang kulay. So, here. So, nakita po ba ninyo yung effect kapag ka po nilagyan ko po ng ganyan. So, medyo dito sa part na to, medyo nagkulang lang po ng blue. Siguro lagyan pa rin po natin ng konti. Tsaka po dito. Okay. And then, napansin ko lang po yung pagka-white natin, medyo dun sa pinaka-upper tip, medyo mas putian pa po natin para mas ma-highlight pa din po yung pong ating clouds. Yan. Pwede po natin ulitin. Kasi sabi ko nga po, si acrylic, sa unang lagay, medyo malabo pa po siya. So, at sa padalawa pong lagay, or sa padalawang patong, second layering, mas, kumbaga po, ang kanyang color ay mas nakikita. Pero dito ng konti.
And then overlap again in a round stroke po ng ating thumb para mas maganda po yung effect doon po sa ating tinta. So that's it. So I have here my clouds na po. Siguro konti pa po dito sa medyo tabihan para at least lang po may kaunti pong kumbaga extension ng clouds. Ayan. So ayan lang po siya. So I have here my clouds. Now I'm going to make naman po our mountain. So since this is a daytime beach, so beach scenery, so mostly po pagka po blue yung ating setting, so yung ating pong mga mountains ay magiging blue na din po yung color. So now I'm going to have my mountains dun po sa part ng pinakamalayo. So, medyo light po yung color. And then, sabi ko nga po, as the mountain is approaching nearer, so, mas madilim po siya. So, unahin po muna, halimbawa, nandito po yung pinakamalayo. Siguro, medyo lighter po ng konti yung ating mountain. Mga ganyan lang po siguro. Ayan, mga ganyan lang. Ayan. Sa part na yan. So, kumuha lang po ako ng konting light blue. And then, yung susunod po, medyo mas darker ng konti. Yan po. Halimbawa, nandito na siya. And then, yun pong ating susunod na mountain ay mas darker ng konti pa. So, halimbawa po ay dito. Taasan po natin ng konti. And since ang liwanag po, mas dito po yung madami, so yung part po sa tabihan, medyo lalagyan din na po natin ng counting shading ng color black. Medyo darken na po natin ng konti. Yan. Dito lang po sa tabi kasi nandun po yung part na maliwanag. And then, ito na po yung pinakamalapit. So, ito na po, medyo taasan lang natin ng konti. So, ito na yung pinaka madilim na bundok or mountain. So, ayan po siya. So, nakita nyo po yung transition din ng color from the lighter color going to a stronger color po para at least makita po natin yung pagkakaiba ng layo, especially po yung ating mga bundok. So, here. So, syempre po yung part naman dito sa gitna, itong pinaghiwalayan ng dalawa. So, same color lang po yan. Siguro dito, mas darker lang ng konti. And then, going po, papunta doon, dahil mas malayo na nga po yun, medyo ilalighter na po natin yung pinaka-line, going po doon sa medyo malayo-layo. Ayan. So, para lang po magkaroon siya ng dating na parang, yun po yung nagde-divide ng ating mountains at saka po yung ating po sa ating dagat. So, since kung mapapansin nyo po, meron po dito tayong mountains. So, may shadow po dapat yung ating mountains dito, overlooking po dito sa ating sea. So, I'll put, sabi ko, because it is a reflection of our dagat po. So, medyo lighter po yung kulay na ilalagay po natin para lang po siya ay maging reflection. So, going pa ganyan po yung kanyang style. Isusunod lang po natin kung ano yung shape ng ating bundok. And then, ito po, dito. Tapos medyo dito. Ayan. So, ginaya ko lang po para at least, pag tinignan po natin siya, meron po siyang reflection doon po sa ating tubig. So, here, I have here another one. Ayan. So, yan po. Okay. So, we have now our upper part. We put our mountains na po. So, now, I would like to have, siguro nandito po yung ating sand. So, since sand po yung ginagamit natin, na color po, halimbawa po siguro ay cream. So, ang cream po, para po magkaroon po tayo ng cream, I have the red, I have the yellow, and a little blue. So, this is sort of brown. Then, I'll just put white lang po para siya ay maging cream.
Yon. So, yun po yung technique on how to do a cream color. Siguro, pwede pong ganito, medyo ganito, dito sa part na to. Kapag ganyan. Kasi, ang purpose po natin dito sa part na to, lagyan natin ng bangka doon sa tabi po ng ating sand. Yan. So, medyo naka-oval ng konti yung pong ating sand. Medyo overlooking dito sa tabi. Or I mean, naka-place po dito sa tabi yung pong ating sand. Halimbawa, para din po mas maganda yung facing or yung pong positioning po ng ating mga subject. So, halimbawa po, nandyan yung ating sand. Then, ang mangyayari po dyan kapag po may, syempre po yung tabi po ng ating sand, may mga bubbles po yan ng tubig. So, dito po, magkakaroon na po tayo dito sa part na to ng mga bubbles. So, it's more of a white color. So, lalagyan lang po natin ng kulay puti doon sa tabihan ng ating sand. So, halimbawa po ay dito. So, para po magkaroon po siya ng pag tinignan nyo po, siya po ay may part po ng bubbles po ng ating tubig. So, yan. So, medyo para lang po hindi halatang halata. I just use my thumb. And then, dito sa part na to po, siguro, mas, dahil, kumbaga ito po yung pinakamalapit sa sand, so, mas strong po yung color ng white. Going here, so, mas lighter na po ang pagka-blue. So, I just put a little white on my mixture and on my white, and then siguro pag ganyan lang po siya. So, medyo napag-blue pa po ito. Dagdagan natin ng white. Yan po. So, siguro yung bagay niya po. Okay, so dito po sa ating mounting, pwede din po tayo maglagay ng kaunting mga lines. Kasi sabi ko nga, horizontal po yung itsura ng ating mga waves sa ating pong beach. So, may mga kaunting mga white lines po na naka-horizontal. Yun po sa mga sa mismo po ating pong sea. So, lagyan ko lang po ng konting mga linya-linya para lang po at least mas realistic po siya. Okay? So, that's it. Now, maybe I can put siguro po pa rin po dito, medyo konting lines lang po na medyo siya ay ganyan. Ayan. Kasi po, we are just doing po kung ano yung mga mostly po yung magiging kulay po kapag po tayo ay nasa dagat. Ayan. So, counting stroke lang po na medyo, kumbaga po ay horizontal, konti-konti lang po. Kasi ayaw din naman po natin ma-overpaint yung pong ating dagat. Ayan. So, now, we have ito po yung ating sand, ito po yung ating sea, we have the sky here and the clouds. So, ngayon po, ang gagawin po natin, para at least meron po tayong subject, we put siguro po mga 3 bangkas here. So, gamitin na natin po yung ating fine brush. And I will sketch the bangka. So, siguro, gawin po natin dito sa part na to ay isang bangka. Tapos po ay may isa pa uli. Tapos meron po dun sa malayo. So, I'll have to sketch first my bangka. So, I will make use of the color white. Siguro po halimbawa ay dito natin ilagay ang isa nating bangka. Yan. So, halimbawa po ay ang pinaka-tip ng bangka po natin doon sa una ay white. And then, so dito. Then, the second is color white din. Itabi lang po natin. So, siguro dito lang.
Mas maliit ng konti. Ayan. And then, yung pong second layering po natin, halimbawa po ay color red. Ayan po. So, we are now on the process of doing na po yung ating mga bangka. Kasi, di po ba, pagka tayo nasa beach, so, or tabing dagat, yan po yung mga, mostly po yung makikita natin. Siguro, I put naman green dito po sa medyo sunod na color. So, halimbawa ay yellow and blue. Para po naman may design yung ating bangka. Ayan. So, tapos siguro pwede naman po na color blue. Yun pong ating isang bangka. Ayan. And then, siguro ay gawin po natin na mas yellowish naman yung sunod na layer po. Kumbaga, it's a matter of thinking of good colors or yung mga favorite colors pwede po natin ilagay. At least po, yung ating pong obra ay mas creative. Pwede pong ilagay natin yung cream kanina ng sand. Lagay ko lang po sa sunod na layering. Okay, so this is a smaller bangka and I have another bangka here na mas malapit po yung kanyang pwesto. Na siguro, blue na lang po yung pang bottom natin dito. Sa isang bangka pa. Dito sa pinakamalapit na bangka. Ayan. So, yan po ang ating bangka. Dalawang bangka. I have 2 bangkas here sa unahan. And then, so lalagyan na rin po natin ng body. So, ang pinaka-body po niya ay brown. So, kumbaga po yun po yung mas realistic po na color lagi ng bangka. So, I'll have the red, the yellow, and the color blue, a little blue. And I will have the mixture of color brown. So, gawin po natin na ganito. Pag ganyan po siya. Yan. Lagyan lang natin ng konting tip dun sa dulo. And then we have another bangka here dun sa isa pa po. Ayan. So, medyo i-darken lang po natin yung part ng ilalim para at least po mas makita. So, lagyan lang natin ng color black na konti po yung ilalim. Para at least po mas makita po yung ating bangka. Okay? So, ulitin lang po natin yung mixture. Lagay lang po natin sa ilalim. So, I just put a little black on my brown. Para lang po at least mas may konting tingkad ng color ng bangka po natin. Mas makita po dito sa ating painting. Ayan. So, I have here 2 bangkas po dito sa tabi ng ating sand. So, ayan po siya. Ayan. And then, siguro po, I can put a little bangka lang po doon po sa medyo malayo-layo. So, since malayo na po siya, gawin na po lang natin siya na parang isang white dito. Ayan. Ayan. Tapos po, mayroong konting black siguro. Para at least po, kasi medyo malayo na siya, para medyo mag-visible po natin. So, ayan. So, that's it. So, we have now the bangka. We have 3 bangkas here. And now, we have the sand. So, dahil po tayo ay may bangka, so, syempre, meron po yung reflection ulit dun po sa ating water. So, since ipaparehas lang po natin yung color doon sa ating kanina, so, since ito po ay parang nagba-brown, lagyan lang po natin ng mga konting lines lang in a vertical position po, or vertical movement po ng ating pong brush. Siguro dito lang. Ganyan lang po. Konti-konting slant lang po dito. Yan. So, i-darken lang po natin going dito. Para at least, mas maging realistic po. So, yan po. So, the reason why is that,
syempre, we are creating po a shadow po or reflection po ng ating bangka kapag siya po ay nasa water na po. So, para lang po hindi masyadong obvious yung ating reflection ng ating bangka, we put siguro little white lang po. Kasi di po ba pag malapit po, pagka po ang bangka ay nasa tubig, so may mga, kumbaga po, may mga bubbles po yan ng water. So, kahit konting slant lang po. Mga konting slant lang po dito. Yan, dito. Yan. Tapos, especially po dun sa malapit dun sa ating bangka. So, merong mga konting mga white color kasi di po ba sa reality meron po yung mga kumbaga po mga bula ng tubig. Ayan. So that's it. So mga konti-konting lines lang po para lang po at least mas realistic po yung ating pinta. Maybe here a little white lang po. So para lang po kumbaga kung titingnan mo siya para pong may mga bubbles ng water. Okay, so that's it. And now, we're going to have naman, para po mas may kaunting drama pa, so I'm going to have some sort of coconut trees po dito sa tabihan. So, I will make you siguro a dark green para at least po medyo malapit yung kulay sa ating pong mga coconut trees because we know, pag tinitingnan po natin ang mga coconut trees, so more of a color dark green. So ito, nagmix lang po ako ng yellow and blue. Then I have now a dark green. So, syempre, because I make use na po yung fine brush po natin para sa pagdodraw, so diretso na po tayo dito sa ating canvas or sa ating board. So una, halimbawa po, gusto ko po na magkaroon ako dito ng isang muna, yung pinakamalapit. So mas strong po yung color. So, siguro, medyo ganito po yung movement or yung isa pong coconut tree. Medyo dito ko po ilalagay. Siguro. Then, kasi medyo likod na, mas maliit na po yung line. So, mas maliit po ng konti. So, mas, kumbaga, mas thinner po yung kanya pong pinaka-body ng ating isang coconut. Then, yung pinakamalayo na po, medyo malayo-layo ng konti. Mas maliit na po yung color. So, ayan po siya. At mas maliit po ng konti para at least pag tinignan po, siya po yung pinakamalayo. So, I just put the lines para po siyang pinaka-body ng ating coconut. Then, we can make naman siguro a little halaman po dito para at least magkaroon po ng konting body. Ito pong part na to. So, halimbawa, merong mga kasi mostly po, pagka po nasa tabing dagat, marami din po dyan ng mga halaman. So, para lang po magkaroon tayo ng konting subject pa po dito sa atin. If we're going to look on our painting, mas maganda po ang dating niya. So, ayan. So, nilagyan ko lang po ng mga konting halaman dito by using a green color. So, para lang po, may mga, kumbaga po, kung titingnan nyo siya, may mga, sa tabihan, may mga halaman po na nakalagay. Ayan. Siguro medyo darker po natin yung, ida-darker po natin yung pinakailalim. Kasi sabi ko nga, as always, yung pong ating bottom part, yung po yung pinakamadilim. So, yan. So, nag-add lang po ako ng little black on the bottom part para at least po medyo may drama po uli po yung color natin, may transition. Then going palabas, siya po ay mas greener na po. So, medyo ilalighter na po natin dito sa mga tip ng halaman natin para at least maganda po ang dating niya. So, but still, if you're going to look, meron pong part pa rin po na madilim. So, that's it. Now, we're going to put naman our coconut trees. So, yung paglayo, mas, kumbaga po, siya ay mas
mas lighter ng konti, then going papunta po dito, mas madilim. So, unahin ko muna po yung ating lighter, yung pinakamalayo-layo po. Yung pinakamalayo po natin, siguro ganito po siya. So, ganyan lang. So, medyo may labo ng konti kasi malayo-layo na po yung isang po natin, coconut tree. So, ganyan po lang. So, nilalagyan ko lang po ng lines, then kaparehas po noon coconut tree na merong mga leaves po na medyo naka-curve from the middle at may mga nakakurba. Ayan po. Ayan. So, ito po yung pinakamalayo na tree. So, kaya po siya yung pinakamalabo. Then, dito po sa dalawa, ito po yung medyo halos magkatabihan. So, medyo i-dark po natin ng konti na. So, I just put a little black on my green. And then, so, ganun din po. Medyo palalakihin lang po natin ng konti compare po dun sa pinakamalayo. So, ganyan po siya. Ayan. So, kumbaga po yung ginagawa ko is, ginagaya ko lang po kung ano po yung itsura talaga ng coconut tree. Yung kanya pong how it should be draw, especially po yung ating mga dahon. So, ganyan po yung itsura niya. So, that's it. So, meron pong medyo naka-curve ng ganyan. Siguro dito. Pwede pa po dito. Ayan. So, that's it. Then, I'm going to have another. Yung ito po yung pinaka medyo pataasin po natin para at least meron po tayong pagkakaiba pa rin po ng height ng ating coconut tree. So, siguro dito po. Dito. Medyo mas malaki na po ito. So, dito po po yung isa. So, siguro nakikita nyo po sa screen. Ang ganda ng kulay natin. So, nakita nyo, na-apply nyo po yung mga techniques. Especially sa pagdodraw po ng ganyan po mga obra. So, kumbaga po, lagi po may science din ang ating pagpinta. Hindi po siya pwedeng shortcut. Kumbaga po, may process. Kailangan din po tayo susunod sa process. Para at least, at the end, mas mapansin po natin na mas maganda po yung ating ginawa. Hindi po siya, kumbaga, ay shortcut para po maging maganda ang ating obra. So, that's it. So, medyo lagyan po lang natin dito. Ayan. Medyo palakihin lang po natin dito yung stem. So, this is how to draw a simple artwork po ng ating pong daytime beach. And, ang maganda po kasi kay painting, ay, ito po ay forever. Sabi nga, the painting immortalized the painter. So, kaya po ang maganda pag nagpipinta po tayo, so, kahit po tayo ay nagpaalam na dito sa ating buhay, halimbawa, at least our painting will live forever. So, now, I will put my name na po because I have the finished output. I'll put the Esang here on the bottom part. Dito po ako naglalagay. And then, the year is 2020. Okay? So, that's it. I'm going to show you our daytime tabing dagat. And, sana po nagustuhan niyo po ang ating obra for today. And I hope you start to try painting because painting is a very good leisure at maganda po siyang libangan. At siya po ay magbibigay sa atin ng satisfaction after finishing our output. Thank you very much and I hope you have a very nice day today. Thank you po.